Bakit shopping? Grabe talaga ang pagpasko, no? Oh, sinabi mo pa. Ang hirap sumakay. Totoo. Bay, nakita kita kahapon sa Mega Mall, ah. Habang nag-aabang ng taxi, eh. Ah, yun ba? Ay, nakita mo nga yung pumara sa tapat mo yung taxi, tapos biglang may sumakay na lalaki, nagunahan pa kayo, eh. Yun na nga, eh. Tapos pinasakay mo yung lalaki, di ba? Oo. Bigla mong pinigil. Oo. Tapos nagtalo kayo. Oo. Ang lalakas nga ng mga boses yun. Tapos maya-maya sumakay na siya. Kinawayan mo pa. Labo mo, pare. Naduwag ka. Ang lito na. Kasi naman, pare. Ang laki-laki ng katawan mo, natakot ka. Hindi, kasi nga, pare. Tapos sana, binadukan mo, tinadyakan mo. Pinilipit mo ulit. Ang lit-lit na. Sa akin, di obra yun, pare, kahit magpilit pa siya. Kasi nga, pare, malilate daw siya. Ay, ano, pakialam ko kahit na malate siya. Bakit siya ba siya malilate? Sa karate tournament. Oo, okay, tama, ano, pinasakay na pagkat. Buset! Porky. Oo. Oh. Alibawa, pare, si Gregorio Del Piro ay nakapatay ng 10 Amerikano. 10? Si Diego Silang naman eh, nakapatay ng 5 Amerikano. 5? At si Gabriela Silang na asawa niya, eh, nakapatay ng 30. 30? Ilan lahat ang napatay nila? Pare, gawin mo na lang kayang panahon ng hapon. Bakit? Kasi maging na ako sa panahon ng Amerikano. Uy, scared! Pare, yan ba? Okay. Buta, Pasko na ngayon ah. Sa bagay. Pare, basta Pasko dapat lang mag-celebrate yung mga tao. Pero pare, sabihin ko sa'yo na tapatan, ano? Ang swerte ko sa mga anak. Bakit na naman? Isipin mo lang sa tuwing darating ako ng bahay, hinugubad ng mga anak ko yung aking sapato. Saan binibigay yung chinelas ko? Swerte mo pare, ano? Bakit? Kaya ko, natanggal ng ano ko sapatos ko, tsaka inabot din ang chinelas eh. Oo. Hindi ba naman swerte mo yun? Eh ba sama ro? Kaya sama nga eh. Papalis ako kung ginagawa nila yun eh. Nakwatsa ka mo nakwatsa eh. Kasi... Okay. Marunong ang mga use in a sentence, di ba? Okay, dyan tayo sa layo. Oo, oh, sige, okay. Use shanty in a sentence. Shanty? Oo. Oh. Ang dali. Sige. Shanty is a poor dwelling place. Pwede na rin. Pero meron pa ako mas maganda dyan. O oh, sige, ikaw nga. Shanty in a sentence. Pare, yung ate nung aking niligawang si Gary, laging nakikailang. Pag nainis ako pare, siya ang titirahin ko eh. Ganyan ang gusto ng babae. Bakit meron ka? Meron. Sige nga. Okay. Use ABC in a sentence. ABC? Oh. Simple. ABC are the first three letters of the English alphabet. Galing mo pare. Pero mas okay ito. Meron ka? Meron. O, sige nga. ABC in a sentence. Aha. Pare, tinatawa kita ng Pasko ah. ABC ang tinaipan mo, kaya tinamad na ako. Okay. Masaya ko. Bakit na? Kasi nag-usap kami ng masinsina ng misis ko eh. Parang New Year's resolution namin, gano'n. Kaya lang nangyari. Pwede, nagkasundo kami. Paano nga nangyari? Sabi ko, gawin namin lahat ng pagtitipid. Siyempre, paano ako ng parang pagtitipid ngayon? Pumayag naman siya. O, paano ang ginawa niya? Simple lang. Sabi ko, kung matututo siyang magluto at maglaba, abay, siyempre, papalisin ko na yung maid namin. Laking tipid to. Kaya nasabi niya? Sabi niya, kung aagahan ko rin lagi yung uwi ng bahay at lagi ko siyang lalabingin, pati driver namin, papalisin na rin namin. Di ba, laking tipid to? Ay, tanga! Sabi, yung kapatid ko. Bakit? Di ba, ano mo naman yung utol ko? Hmm. Di mapakalilang dati nung walang trabaho, walang kita. Ah, oo, si Boy. Oo, pero last week, nakapasok ko siya pare. Yun ang Christmas wish niya eh. Laki nga ng kita niya eh. Eh, di wala nang problema. Meron pa rin eh. Bakit? May kita nga siya, pero wala pa rin siyang trabaho. Teka. Meron ba noong kumikita pero walang trabaho? Oo, oh, meron. Saan? Ito yung isang gobyerno. Sabi, ang lakas ng bagyo dumayo no, bago ang Pasko. Ay, sinabi mo pa. Isipin mo pa rin sa lakas ng bagyo. Inupad yung antena ko. Pati yung maliit na pamungan ng dirt ng kitchen ko. Pati nga yung swing sa gabi, tinumpan lakas ng bagyo eh. Grabe. Eh, pare talagang grabe. Eh, ikaw ba? Anong nadali sa inyo? Hindi ko pa alam eh. Hindi ko alam kung anong nag-iba sa bahay ko. Iba mo ng bahay mo? Hindi kagad nakita ko nang sira.
Hindi mo ang naiintindihan eh. Kaya di ko alam kung anong nasira. Buong bahay ko tinangay. Hinahanap ko na nawawala. Ay! Pambira. Mas ko naharang ako. Bakit naman? Kasi ba eh, napatingin ako dito sa pangaramdaman ko. Para akong mayroong split personality eh. Haram talaga. Ano yung manasabi? Kasi pag nakakainom ako, bait-bait ko. Pero pag lasing naman ako, nagwawala ako. Pa-check up na ako. Kaya nga, ano nga nangyari? Gumaling naman ako. Eh, gumaling ka naman pala. Ano ang problema mo? May problema nga eh. Magbabayad na ako, mahal eh. Tinanong ko, magkalaman doctor's fee niya, 200 daw. May kalang sinisingal ko ng 400. Eh, bakit doble? Nag-iisa ka lang naman ah. Ha? Siguro dahil Pasko kaya doble bayad. Hindi. Sinisingal na pati yung split personality ko. Uy, siya. Naraan mo, yung teenager ako noon, umasa ko sa kristal eh. Oo, oh, galing. Pare, may story doon. Ah. Yung story ni Pedro. Kasi pare, si Pedro yun. Ewan ko ba, napakalikot ang kamay. Eh, minsan, nangangulayta kami ng contribution ba? Nakita ni Father ng pulsa ng 50 pesos. 50 pesos? Oo, galing sa contribution. Wow. Galing na galing yung pare. Hindi na nagbibihis na kami. Sabi ng Father kay Pedro. Pedro, may iwan ka. Hindi, may iwan si Pedro. Diba, nung wala ng tao eh, sabi ng Father kay Pedro. Halika Pedro, sumama ka sa akin sa confession room. Confession room? Bakit ang Father? Huwag ka nang maingay ba si sumama ka sa akin? Tinagpuntalis na sa confession room. Yan. Ngayon, Pedro, wala ka pang kukumpisan. Sumagot si Pedro. Wala ako, Father. Wala mo akong kasalanan eh. Sige na, pagtapad mo na. Mag-umpisal ka na. Eh, wala mo na kayo kukumpisan, Father. Tsaka kakukumpisan ko nung isang linggo eh. Talaga ba nga yung magsalita? Ano ang kasalanan ko, Father? Sumagot yung Father. Ilabas mo na yung 50 peso na dinukot mo. Ano ka, Father? Hindi marinig. Hindi marinig. Sabi ng Father, eh, posible hindi mo marinig. Eh. Screen lang yung nakaharang sa akin. Uulitin ko. Ilabas mo na 50 pesos na kinuha mo kanina. Father, talaga hindi ko marinig. Eh. Palit yung Father. Posible hindi mo marinig. Gusto niya, Father, sabi ni Pedro. Palit yung tayo, Father. Diyan ako sa loob. Dito kasi may labas. Nagpalit siya na. Ito ang inasabi ni Pedro. Ngayon, Father, sabihin mo kung narinig mo ako. Sino yung babaeng lumabas sa kwarto mo kagabi? Ano sabi ni Pat? Tama nga, Pedro. Talaga hindi marinig dito. Porky, bakit gusto ko mag-isip? Bakit? Pasko-pasko, nag-iisip ka. Eh, ano ba ang iniisip mo? Kasi iniisip ko kung ako'y may pag-iisip. Bakit naman iniisip mo na meron kang pag-iisip? Kasi kanina pa ako nag-iisip. Pasko ito nang maisip. Pero wala akong maisip eh. Iniisip ko tuloy na kaya wala akong maisip. Kahit pilitin ko mag-isip, at di ko maisip dahil wala akong isip. Teka. Bako nga pala mag-isip. Ano ba tuloy mong pangalan? Kasi pinaka-isip. Naisip! Ano nga rin mo may kwentong pamilyang nagkakagulo? Teka. Hindi ba? Ba't ang nangyari doon? Eh, kasi yung anak nilang pinakabunso eh, para bang may pagkabdor na din. Kuwawa. Nilapitan nga yung nanay niya minsan sa nag-usap sila eh. Sabi ka ng batang eh, siya ng konti. Sabi, Mami, why am I so stupid? Ano sabi ng mami? I'm too busy. You better ask your brother. Sa brother niya. Sabi niya sa brother niya, Brother, why am I so stupid? Ano sabi ng brother niya? I'm too busy. You better ask your sister. Saan ang pagkakas sa sister niya? Pinapunta sa sister niya. Sabi niya sa sister niya, Sister, why am I so stupid? Ano sabi ng sister niya? You better ask daddy. So, nabasa lang sa daddy? Pinapunta sa daddy niya. Ano nga ba? Tinanong yung daddy niya. Daddy, why am I so stupid? Okay, ano sabi ng daddy niya? I don't know, son. If I were
words to the yes. And no other less. We'll sing and inject. Okay. I inject. Okay. We can inject together. We'll be up in the middle of the night. Injecting one another. Kung ako'y mag-asawa, ano? Pipiliin ko. Ano nga eh? Pipiliin ko. Ang kulit. Anak ko ng isang doktor. Wow. Sundot niya ako. Alright. Sundot ko siya. Sundutan kami. Sarap, sarap. Sundutan kami. Hanggang ating gabi. If I were a bachelor and if I were to marry, I would marry an accountant's daughter. And no other less thing. Well, she can count to six. I can count to nine. We can count together. We'll be up in the middle of the night doing 69. Kung ako'y mag-asawa, ipiliin ko. Ipiliin ko ang ako ng isang panadero. Lamas niya, lamas ko siya. Lamasan kami. Sarap, sarap. Lamasan kami hanggang ating gabi. If I were a bachelor and if I were to marry, I would marry a painter's daughter and no other less. Well, she can brush, I can brush, we can brush together. We'll be up in the middle of the night brushing one another. Kung ako'y mag-aasawa, yan na naman. Ipiliin ko. Ano yung word? Ipiliin ko. What? Anak ng isang majunera. Salat niya ko two balls. Salat ko siya one stick. Salatang kami. Kung paningin. Salatang kami. Bisaklat. Hanggang ating gabi. O ikaw na lang, wala na ako. Kung ako'y magkaasawa, ipiliin ko. Ipiliin ko anak ng isang sorbetero. Dila niya ko, dila ko siya, dilahan kami, bebe. Dilahan kami hanggang ating gabi. Kung ako'y kaasawa, ipiliin ko. Ayan, ano naman yan? Ipiliin ko. Anak ng isang bumbero. Aha. Basa niya ako. Wow. Basa ko siya. Aray. Basang-basa na kami. Teka mo na ano? Basang-basa na kami. Nang ano? Nang aming bawis. Kung ako'y mag-aasawa, bibiliin ko. Yan, ano na naman yan? Bibiliin ko. Ano nga? Anak ng isang pintor. Yan. Brot. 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 Teka, mukhang masagwa eh. Hindi ko masabi. Bakit? Ano ba yung gusto ko lalabas? Ano kayo maganda gawin natin? Yung gawin natin, hatiin natin. Ganun yung budget? Hindi, yung salita. Oh, sige, no? Tama ka. Sige. Hatiin natin, ha? Ha. Kung ako'y mag-aasawa, bibiliin ko. Ano ah? Bibiliin ko. Ano nga yun? Anak ng isang pintor. Yan. Brocha niya ko. Brocha ko siya. Brocha ang kami. Ahay! Brocha ang kami. Hanggang ating gabi. Kung ang anak nyo ay higal
kaya sa buhay. Sa likod ng pasay, doon manirahan. Sari-saring kit, sari-saring tekpet, sari-saring putusik, sari-saring pisbol lang inyong matitingnan. Merong kaiten, merong kisik, merong libre.